Hi guys! Welcome back! If bago ka pa lang dito sa channel ko, don't forget to subscribe para updated ka sa mga videos na ina-upload ko. By the way guys, ayan nga pala yung nahuli nila ng madaling araw. Tapos nakahuli sila ng 4 na kulambutan. Bali, 2 lang sila ng kapatid niya nakahuli niyan. Yung 3 kay Jom, tapos yung isa doon sa kapatid niya. Ito pa, ito lang ako. Ano yung mga pa? Kuya, nadakila. Ano? Hirap taga rin. Tapos malapot. Pati pangin ko niya. Hindi no gumagapa. Kissing na ikaw? Good morning! Good morning, Denden! Kiss, Mama! Ang aga-aga, nagigising ka, ha? Si Papa, oh! So guys, pagkatapos kong maglinis at magwalis-walis, ayan, nagsisiga ako ng apoy para makapagsaing at lulutuin din pala namin mamaya yung kulambutan. Ang gagawin is calamaris at adobo sa gata. Guys, ikakalamaris namin, tapos i-adobo sa gata. Kulang pa yan, hindi pa nahugasan yung isa. Ngayon ko lang maitatry yung magluto ng adobo sa gata. So magpapaturo tayo. Pinapansin, wawa. So guys, gagawin natin dito ay adobo. And nood naman si Denden. Calamaris. Sa laog. Ano to na bay? Fry yun eh. Mabilis na naman niya maluto. Kasi, mabilis yan masunog. Sunog na yan. Sinasabi ko pa na. Sunog na. Kasi ano yan, kanina pa yung ano eh, kawali. Kanina pa dito. Biga ah.